Ito ang explanations. Option A ang tamang sagot dito or itong any. Ang any at ang some ay mga noun quantifiers or mga words na ginagamit pang describe sa amount ng noun na tinutukoy nila. Ang noun dito na kailangan nating partneran ng quantifier ay itong money, isang uncount noun. Ang some at any ay parehong pwedeng magagamit para sa mga uncount at plural nouns. Pero, kung negative ang structure ng sentence, kagaya ng don't have, any ang quantifier na gagamitin. Option B or itong match ang tamang sagot dito. Ito ang bagay na kapares ng noun na progress. Ang many at ang much ay parehong tumutukoy na marami or malaki yung amount. Pero, ang many ay kapartner ng mga plural nouns. At ang much ay kapartner ng mga uncount nouns kagaya ng progress. Option A or less ang tamang ipares sa noun na food dito. Ang less at ang fewer ay parehong pwedeng gamitin na walang kasamang than kung tinutukoy nila na mas maliit kesa sa nakasanayan na amount ng noun na tinutukoy. Kagaya nitong oily food, mas konti sa nakasanayan niyang kinakain na oily food. Pero ang fewer ay kaparis ng mga plural nouns. At ang less ay kaparis ng mga uncount nouns, kagaya ng food. Kaya ito ang tamang sagot dito. Option A ang tamang sagot dito, itong every. Although parehong ginagamit ang every at ang each kasama ang mga singular nouns, kagaya ng customer, ang every ang ginagamit kung merong mga adverbs na kagaya ng nearly, virtually, almost, at iba pa na tumutukoy o nag-i-emphasize na ang bawat isa sa noun na tinutukoy ay kinoconsider na isang group. So kagaya nito, halos ang bawat customer. Option B ang tamang sagot dito or ang the. Ang countryside ay isang lugar na opposite ng city, meaning yung bukirin. Kung in general sense, nag-iisa lang ang bagay na yan dito sa mundo, kagaya ng the city, the country, the universe, the world, the earth, the sky, at iba pa, nag-iisa lang sila. Isa lang yung matatawag natin na city, yung hindi bukid. Yung the country naman, yung hindi city. Isa lang yung the universe, isa lang yung world natin, isa lang yung earth, isa lang yung sky natin. Pero pwede natin silang ma-classify or mas-subcategorize. At kung gagawin natin ito, pwede tayong gumamit ng article na a, ngunit dadagdagan natin ng specific na description. For example, a countryside with many waterfalls and bamboos. So pwede nating sabihin na I prefer to go to a countryside with many waterfalls and bamboos. Isang bukiring lugar na maraming waterfalls at maraming mga bamboos. Pero kung ang tinutukoy mo lang ay yung bukid in general, yung countryside in general, so gagamit natin ng the dahil nag-iisa lang ang klase ng lugar na yan.